kaspero. After 6 months, 7 months, nakabalik ulit tayo dito sa Manila, bro. Ayan, Ibo Mantaragat. Ayan, nandun na siya, naghihintay. Alas 7 yung trato namin, kaso alas 8 na. Medyo late kami ng kaunti. Ayan siya. Welcome back to Ibo Mantaragat. Ayan. Yun. Hello po, good morning. Balik ulit. Napakalinaw nga dito sa spot na pinuntahan natin, mga kaspero. Sana paglusong natin hindi malabo yung tubig. At ito na nga, unang sisid natin. Bumungad sa atin itong grupo ng Rainbow Runner. Napaka labo ng visibility ng tubig ngayong araw. Kaya pagtiyagaan lang natin kung ano yung papakita, dahil marami namang naghahunting, mga kaspero, gawa ng napakaraming bait dito. At ito yung binamano natin, double kill na Rainbow Runner. Good size na yan, mag-1 kilo. Problema lang, nakawala yung isa, sayang. Dalawa agad sana yung binamano natin, pero ayos lang. At least meron na tayong binamano sa araw na to. At this time, napakaraming mga bait, yung mga trigger fish, mga kaspero. Napakababaw lang ng spot na ito. At dito lang ako nag-ambush sa taas. Kung napapansin nyo, halos nangingitim sa unahan ko yung mga trigger fish. Ibig sabihin, merong mga pelagic yan. Kaya ito, hintay tayo kung ano yung lalapit sa atin. Pag once na nagsialisan o hindi na mapakali itong mga bait na to, ibig sabihin meron na, tulad nito. Ayan, meron agad akong natanaw dito na malaking dugto tuna, mga kaspero, nandun sa baba. Kaya dinahandahan kong tinutukan, at ito, lumabas yung isang malaking long nose emperor. Pero ito yung tatargetin natin, isang malaking dugto tuna. At tinira ko, mga kaspero, sapol. Ganda ng pagkatama natin dito sa dugto tuna. Sa may hasang tinamaan, mga kaspero, sa gill plate, kaya walang kawala na to. At na shooting line pa. Sobrang labo kasi ng tubig, kaya hindi natin masyado makita kung saan talaga yung patama ng isda. Pero sigurado ako na good holding shot at napakaganda pag dito tinamaan yung dugto tuna, mga kaspero. Walang power at madali nating makuha, at hindi na siya nakakuha ng reel line natin. Kaya ito yung second fish of the day natin, isang malaking dugto tuna, at umabot ito ng 9 kilos, mga kaspero. Ikalawang baba ko, same spot pa rin kung saan natin napana yung dugto tuna. At dito pa rin ito sa 11 meters. Grabe, mga kaspero, 11 meters pero nakapana ng mga mamaw. Top best talaga itong spot na to. Kaya ayan, abang-abang. At ayun, nakita ko na sa unahan isang malaking giant trevally, at lumapit pa talaga sa itaas ko, mga kaspero. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin, at ayun, sapul. Napakalaking giant trevally ito. Umabot ito ng 15 kilos, mga kaspero. Panalo. Dalawang isda pa lang, paldo na, mga kaspero.
GT bro. Umabante lang ako sa unahan mga kaspero. At ito, napakarami pa rin mga bait dito. Medyo may agos ng kaunti kaya napakasagana ng spot na to. At bihira lang napapanaan. Problema lang, sobrang labo talaga ng spot na to. Pero hindi ka naman mabibigo sa mga mamaw na isda na lumalapit. Lalo na pag hindi malabo, makikita mo kaagad kung ano yung mga pelagic na umaaligid dito sa mga bait na to. At ayan, may bumulaga sa atin na isang malaking giant trevally. 2 piraso pala yung mga kaspero. Ayan oh, napakalaki, nasa 15 pataas yan. At meron pang isa doon sa gilid. Kaso lang medyo mailap gawa ng malabo ang tubig at hindi sila lumalapit sa akin. Pero ayos lang yan, babalikan natin sa susunod na araw. Sana madali pa rin natin itong mga mamaw na itong giant trevally. At ito na nga, pabalik na kami. At nag-ambush ako dito sa 18 meters. At ito yung bumungad, isang napakalaking dugtong tuna na naman mga kaspero. At hindi na ako ng dalawang isip na tirahin ito. Tinamaan pa rin yung gill plate kung saan tinamaan natin yung isa kanina. So parehas yung tama nito kaya walang kawala mga kaspero. Tagos na naman yung shaft natin at hindi na nakahila ng mahabang tali. Kaya ayos talaga pag yung tama ng isda dito sa may hasangan papunta sa mata mga kaspero. Hindi na yan mga kalaban at paikot-ikot lang yan mga kaspero. Another dog tot mga kaspero. Pangalawang doggy. Ganda pala palain pag dito sa hasangan. Dapat pag pumapana mga kaspero dito sa may hasangan para wala na siyang persa. Ayun o, ganda na pagkatira natin. At ito mga kaspero, sakto pag open ng camera, sabay tira. Isang king mac na nagdagdag sa ating huli mga kaspero. Patabi na kami nito at pabalik na kami doon sa HQ ni Master Ian. At ito pa, dumagdag pa sa huli natin, isang king mac. So isang giant trevally
2 dudto tuna, at saka isang king mac. Panalo na mga kaspero, malalaki pa yung nahuli natin. Umabot rin ito ng 5 kilos yung king mac natin. Kaya dagdag paldo mga kaspero. Isang dugtot bro. Nine. Ito yung last eh. Yun mga 8.5 siguro yun. Galing magkwenta ng mga natin. Hi guys. Only 5. 5.5. Okay, nakilo kayo kayo no? Nakilo ni anak? 5, 34. 8.5 yan. Oh, 9 yan. 34 de 43. 9. Sarado. Ay, ano, hindi mo ito kilo pa. Yung isa 9.5. Oh, Hindi na ka umalis na sa laot. Ha? Kami isang aray. 6. 49, 6 na kilo. 6.2. Baby media. Pero dapat sa kilo na, may mga higit na. Ayaw, kami na ano ko. yan. Luto ni Master Ian. Yan, Kain kain tayo tayo. mga bro. Spiro. Alright, tikman natin yung sabaw. Yeah bro. Ah, panalo. Sariwang sariwa. Meron tayong asim. Tinula lang bro. Lamig kayo, mga kaspero. Pagkatapos nga namin kumain ni Master Kevin, nag-dive ulit kami after 1 hour. At eto, sobrang labo na talaga ng tubig. Kaya nag-ambush ako dito sa 21 meters. At meron akong nakita dito na isang grupo ng longnose emperor nandun sa baba. Kaya yung ginawa ko, naghintay pa ako. Baka lumapit ito. Ngunit ayan, talagang paikot-ikot lang sila sa unahan ko mga kaspero. Hindi talaga nagbibigay ng pagkakataon na panain. Kaya nagtiyaga pa ako na naghintay ng kaunti. Baka lumapit at matira natin. Eto na nga. Nakita ko na mga kaspero. Pero
mahirap makita dito sa camp. Sadyang napakalabo ng tubig sa pool mga kaspero, kahit malayo tinamaan, kaso lang nasa tiyan. Pero good holding shot pa rin mga kaspero, hindi pa rin makakawala yon, gawa ng napakaganda naman ng pagkatama sa tiyan at medyo makapal pa, kaya hindi mapupunit mga kaspero. Ito yung dagdag sa huli natin kaninang umaga, isang long nose emperor. Pagka-secured ko nga ng aking long nose emperor, tinawag ako ni Master Kevin dahil nakapana siya ng napakalaking dugto tuna mga kaspero. Ayun, pagka second shot ko tinamaan, parang hindi lang dumaan yung shot natin sa dugto tuna na ito, at dagdag sa ating huli, napakalaking dugto tuna mga kaspero. Mahaba na dugtot bro. Mahaba na dugtot. Yung sa akin bilog eh. Laki siguro rin. Yan. So bali pinarty na namin kanina at umabot ng 20,500. So hati kami apat. Ayan. Umabot rin kami ng tig 5,125. Panalo mga kaspero, biyaya ngayong araw. Alright. Paldo!